Dali. Ano saga? Penek? Yan, pupunta tayo sa ilog kasi nagbaha bigla. O, sinabi ko na nga ba eh. Magbabaha bigla. Ano mga atong? Ano? Babaw na. Ayan, baha na nga. Sabi na ay baha. Tara naman kita. Kayo, bibi, tingnan nyo na, baha bigla o. Ha? Huwag kayong pupunta dito, ha? Ginako. Dito tayo. Dito. Ayan, nakapunta kami dito sa ilog. Nak, halika dito. Ayan. Diba? Bahang baha. Dito sabi at baha dyan. Ang kulit mo. Baha siya? Grabe. Ha? Ito, baga naguho. Naguho si Nirik Grab. Ay. Dulo ka, kangani, ako. May nagguho. Naguho si Nirik Grab. Naguho, dikit pa lang nga orang ulo. Buhay. Nirik Grab, kakailan nga pag siyang pili. Ayan. Napunta tayo dyan sa ilog. Hanggutan na naman ako kainin. Hiling yan. Ito ba kasi kartubo rin na kakapadyo?
Baba na naman. Okay.